tickle the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakan at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis.
Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! It's a very, very wow Tuesday mga Ka-Rangers. Grabe ang ginaw at ang aga nga naman. Siyempre, pupunuin namin yan ng mainit na balita, inspiring, unbiased stories. At siyempre, ang kukumpleto ay ang pares na siyempre, hatid lang namin ay ingiti sa inyong labi. Kakulitan at kakwentuhan nyo, Kikay. Dapat lang, di ba, meron akong partner, di ba, Kabsat? Yes na yes! Good morning sa inyo! Napaka-wow Tuesday ngayon. Kahit alam naman, lamig na lamig tayo ngayong umaga at ramdam na natin ang lamig ng ating Kapaskuhan at Besperas na. Malapit Week na ng Kapaskuhan this linggo na, Saturday, tama ba? Yes. Ang ating Kapaskuhan ako pa rin. Ang kasama nyo ngayong linggo, Papa Pia magpapatuloy sa inyo ng Arangkada Stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. At saktong-sakto ang ating pag-uusapan dahil ngayon ay Wow Tuesday! At ito, dagdag na natin sa ibida na yan, mapapawaw kayo dahil ang ating makakasama mamaya ay talagang makikita yung obra maestra niya sa pagpipelikula. Wow, di ba, Shekinah? Award-winning director, mga Ka-Rangers, that will give us a different kind of story. Sabi nga natin, changing their narrative of what is currently happening in our society. And nakakatuwa lang kasi I am humbled. Ako at si Paul, we're humbled to have worked with this person in a short time and nakita namin na buong-buo yung puso niya sa filmmaking, di ba? Yes. So, wow, umaga-umaga tumas
balahibo ko habang sinasabi mo. Kasi ramdam natin yung passion, lalo na kapag nakasama mo yung tao. At ngayon, makakausap natin siya bilang the film director ng isang pelikula na nakasama sa isang film festival. At lalo na, yung mga struggles kung paano niya ginawa strength ito. Lalo, yung pelikula na to ay ginawa ngayong pandemya. Wow, Diba? tama. Wow na wow talaga yan. And ikaw din, partner, Yes. di ba? During the pandemic, meron ka ting ginawang isang obrang film din. And alam ko makaka-relate ka dito. And sa mga car-rangers natin dyan na aspiring filmmakers, we have a good director, a wow director that will give us tips and advices. Kasi alam ko yung iba sa atin, naghahanap lang tayo ng inspirasyon. And alam ko, you already have organized a storyline for yourself. Hindi lang natin alam how we transition it into a film. Iyon, at dagdag pa natin sa guest talakayan, madadagdagan ang mga list nyo ng wow bucket list ninyo dahil arangkada ang talagang kahit luma na, pero sikat na sikat pa rin na sasakyan ng Volkswagen. Yun nga, di ba partner, sabi ko nga kanina, there's something about its figure that makes you wanna say, nakaka-wow talaga. And sabi nga natin, even though mabago pa ang modelo ng sasakyan, pag nakakita ka ng isa nito, alam mo yun, it's really a showstopper. Maliit lang siya, pero talagang nakaka-wow talaga yung nabibigay na feeling sa'yo. Yes, tumatak nga sa tagline nila, small but terrible. Wow! Ang kanilang itong sasakyan na to. At titingnan natin yung grupo dito sa Baguio City ng mga nagkakaroon ng mga ganitong sasakyan at ano pa yung advokasya nila to help our society. Yun nga, Kabsate. The thing is that hindi lang sila basta isang community ng Volkswagen dito sa Baguio City. They're helping other communities pa so that at least we strengthen the microsector groups tama. that we have here na kahit man sa industriya ng sasakyan, ng sports, ng arts, we have micro community that you can be part of and really nakakawaw kasi nakakatulong nga din sila sa ibang communities. Yun, at kayo mga Rangers at ating mga manonood ngayong Tuesday morning, ano yung mga bagay na napapawaw sa inyo at mga nawaw na sa inyo kaganapan dito sa ating nangyayari ngayong pandemya na kung saan bumabangon pa rin tayo at nagpapawaw sa mga bagay na ginagawa natin. I-comment nyo lang dyan sa ating FB Live at sa mga iba't iba pang platform natin. Yes, sabi nga nila may nanood daw ng Channel 11, Channel 13, and Channel 44. Maraming salamat kasi sabi nila maganda daw ang numero ng mga audience at viewers nating nanonood. Kaya thank you so much for your good feedback, mga Car-Rangers. Ay, at ngayon, bigyan na natin sila ng kaganapan sa ating weather forecast ngayong umaga na kung saan ramdam na ulit pa rin natin ang amihan. Narito na ang pagtaya galing sa ating DOSC Pag-asa at kakalabas na po at lumabas na po ang ating bagyong Odette dito sa Philippine Area Responsibility. Pero narito, shear line affecting eastern section of northern and central Luzon, northeast monsoon affecting the rest of northern Luzon, ay maapektuhan din ang southern Mindanao. Pero narito rin, outside par of 3 a.m. today, tropical storm Odette. Location west-northwest of Lawag City, Ilocos Norte, maximum sustained winds of 65 km per hour. At narito naman ang forecast ng weather conditions sa Metro Manila, Central Luzon, Cordillera Administrative Region at Ilocos Region. Partly cloud to cloudy skies with isolated rain showers po ang ating mararamdaman. At sa ating kabuuan, the rest of the country, ay magkakaroon din po tayo ng partly cloud to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorm. At sa kabuuan naman ng Luzon, magkakaroon po tayo ng katamtaman lang at meron pong bahagyang kalamigan dahil dulot ng amihan. Kaya ingat-ingat pa rin po tayo, lalo na sa buntot nito at patuloy pa rin natin nararamdaman at with our jute of our amihan. Yes naman. Kaya mga Car-Rangers, ingat-ingat lang. Ang kaabkibat natin dyan are Aldrich Corporation quality products that are available starting with food supplement, pau-masahe, pau-spray, and also we have RoboCough for kids and adults. And syempre sa mga magkasintahan, magsing-irog, Toro is available and also not just available for men, but it's also good for women and men who's going under menopausal and andropausal. Kaya mga Car-Rangers, ingat lang tayo. At mga Car-Rangers, recently, last Sunday, unfortunately, we were able to nakakuha tayo ng isa pang balita that there is now a third Omicron
case here in the Philippines, and unfortunately that's adding to the current two. And yung una is a returning OFW din, the second is a Nigerian, and the third one is also a returning overseas Filipino worker. So mga car rangers, he is a 36-year-old OFW that came from another place which contacted, nanggaling daw siya sa Egypt, and that he arrived in Cebu Mactan International Airport on November 28, and he got tested December 4 and positive on December 5. Mga Car-Rangers, the thing is that he was able to complete his quarantine at Cebu and completed the rest in his hometown in Cavite. Kaya pagaling na. As of this time, mga Car-Rangers, they're looking into his recent contacts, and ang galing kasi nakakawaw kahit papaano they tested negative naman. So, yung mga close contact niya, wala namang naging positibo. So, let's, again, mga Car-Rangers, ingat pa rin tayo. Ayun, at ito na nga, lagi pa rin tayo mag-ingat at patuloy pa rin umarangkada ang ating sandata, ang ating vaccination site na kung saan sa Dagupan ay nagkaroon ng maagang pamasko ang ating mga vaccination site na kung saan Pasko daw sa vaccination center. Pinuno ng palamuti ang loob ng Dagupan City People's Astrodome na siyang mega vaccination site ng lungsod sa Dagupan. Bawat istasyon sa vaccination ay disenenyahan ng mga nurses at midwives based sa interpretasyon nila ng temang Christmas in Our Hearts. At nagbigay din siya ng ang ating Mayor Brian Lim ay nagbigay din ng maikling mensahe sa pasasalamat sa lahat ng health workers sa Dagupan City na nagbigay din kanilang oras para sa malabanan ang pandemya. Ayun. At patuloy pa rin, no? Kahit gaya nun, nasa gitna tayo ng pandemya, patuloy pa rin tayong umaagapay at nagbibigay ng spirit of Christmas, lalo na bisperas na ngayon. Yes, mga Car-Rangers, grabe, parang bigla mo na-remind, sabi mo na bisperas na ramdam na talaga natin ang Pasko. But kahit na ramdam natin ang Pasko, mga Car-Rangers, just make sure that we are safe sa mga Christmas party na pupuntahan. Please respect each other by doing social distancing. And also, mga Car-Rangers, syempre kaakibat natin ang pagtalo ng COVID virus ay ang ating vaccination schedule. And we're very happy to announce that as of December 26 p.m., we only had one active case and triple or the number with 4 recoveries and 0 death naman with 0 lockdown, mga Car-Rangers. So si Upper QM na existing lockdown for a previous days, wala na, lifted na po ang inyong lockdown. Kaya congratulations to Upper QM. Ang galing. Wow na wow talagang effort nyo to be able to fight this pandemic. Yes, bayanihan, bakunahan, part 2 naman tayo. Ligtas, lakas at buong Pinas ay patuloy na marangkada ngayong Tuesday, December 21, na kung saan meron po tayo sa SLU Gym at University of Baguio UB Gym, na kung saan catering first dose sa ating 12 to 17 years old ng Moderna, 18 years old and above ng AstraZeneca, Sinovac at Johnson, at second dose naman at nag-offer po tayo ng ating Sinovac, AstraZeneca, Moderna at Gamaleya. Sa SM lang po ang Gamaleya. At nag-offer din po tayo ng booster dose. Yes, ang boosters dose natin, mga Car-Rangers, again, second vaccine rather, and no need for your you don't need anything anymore, just your QR code, mga Car-Rangers. Ano ba, nabubulol ako. Yan. And also, mga Car-Rangers, aside from that, make sure that when you go to your vaccination sites, make sure you have your food and also your meals, alcohol, to make sure that we prevent the spread of the virus. Yon, at ngayong Wow Tuesday morning, na-excite na ako at ibibida talaga natin ang kaganapan at passion ng isang award-winning filmmaker at makita natin yung mga way niya of storytelling at mga mission at advocacy niya as director. Di ba, Shikaina? Yes, I'm very excited, partner. Actually, di ba, sabi nga natin, mag-uunahan pa tayo kung sino yung kukuha sa kanya because his story is very inspiring. Yes, ngayon, hindi natin patatagalin na. Excited na ating mga Rangers. Narito na ating award-winning filmmaker na si Don Josephus Rafael Eblahan. Good morning! Good morning, guys. Ayun. Hello, kamusta? Yan, okay na okay, Direk Don. Direk, alam ko na iba ang time zone natin. Kamusta dyan sa lugar na kung saan napakalamig na ba? Napakalamig, sobra. It's winter time na nga and it's snowing actually lately. So, actually medyo humupa yung snow pero babalik at babalik din. Ayun, malamig talaga.
Yes, ang bilis ni Direk Don eh. Dati, narito lang siya sa Pilipinas to Oo nga. create yung award-winning na pag-usapan nating film. At ngayon, nasa ibang bansa na siya. Kaya Oh. nga, it's a white Christmas, no, partner? Para nakaingit yung white Christmas ni Sir Don. Yes. Ayan, Sir Don, bumati naman tayo sa ating mga Rangers at mga manonood at mga sumusuporta sa inyo. Hello, ako si Don Josephus Rafael Ablahan, ang direktor ng The Headhunter's Daughter. And bumabati po ako sa inyo ng good morning. I know it's nighttime here in Chicago, pero good morning to everyone. I can feel all the energy there in your set. And maraming salamat sa pagpapaunlak. And yeah, excited to talk about the film. Wow na pagbati galing kay Direct Don. Thank you, Sir Don. And gusto naming malaman, very curious din kami, kung when and how did you start in the line of filmmaking, and what was your motivation then nung nagsisimula ka? Well, basically, actually nagsimula yung passion ko for storytelling noon pa kasi before, mahilig lang talaga mag-drawing. And then, from there, parang ginagawan ko na siya ng kwento, ganyan-ganyan. And then, I started reading more books, which pushed me to, I guess, think more cinematically, di ba? And siguro that was around high school na yun. And then, dahil dun, yun nga, medyo na-push na rin yung desire ko to make films. So I went to school in the US and then learned it and came back home. And then, yun na kung paano, dun na nagsimula, basically. Yun, wow. At sa ating mga Rangers, talagang nakita natin yung iba't iba pang obra maestra na gawa ni Direk Don. Direk, ang tanong ko naman, nagbukas ito ng iba't ibang recognition ng inyong mga obra maestra sa larangan ng pagpipelikula. Ano yung unang reaction mo nung unang napansin at na-recognize ang iyong pelikula? Ikwento mo naman ito. Well, nagsimula siya actually last year during pandemic nung actually after ko graduate is umuwi ako dito. There in the Philippines. And we already submitted to multiple festivals, and around then, we were lucky to be picked for the Clermont-Ferrand International Film Festival. And dahil doon is nagsimula na rin yung I guess yung snowball effect nung filmmaking path namin nung ako and then my whole team. And then since noon is mas na-inspired kami na to keep doing this thing. And yun na nga is nag-lead na rin yung awards nung film namin na Hilom. Dahil doon is nag-lead siya to more projects, which is The Headhunter's Daughter now. And now we're about to premiere in Sundance. And dahil doon is of course, super humbled, super excited. And yeah, like just looking forward for the festival na rin. Yes, ayan. Nabanggit natin, Direk Don, itong Hilom na unang nagawa ninyo. Ikwento nyo naman ito bago tayo dumako sa bago nating pelikula. Well, basically, Hilom is made in 2020. We developed here while we were in Chicago, pero nung pag-uwi ko ng Pilipinas is saka namin film. Ang Hilom is tungkol sa isang mourner for hire. So basically, binabayaran sila para umiyak sa mga burol, mga ganyan. And then that is, like we were processing her whole creative process of becoming a professional mourner. And then during that process is mas marami tayong nalaman tungkol sa kwento ng buhay niya, sa kwento ng buhay ng kanyang ina, at yung deep na memories na about the death of their father. At dahil doon is mas lumabas yung lahat ng mga sikreto, lahat ng mga emosyon na hindi pa nabubunyag sa isa't isa. And in this film is more so... Go ahead, sir. Oh yeah. Sorry to cut you off. It's more so about yung desire to reach a connection between two people who are in the same family, yung mag-ina, and yun nga. And in this film is makita natin yung, I guess yung proseso nila, yung sarili-sarili nilang proseso is either to be creative or, di ba, or parang to explore it more in deeper ways. And yun yung try namin i-achieve with this film. And luckily enough, it was recognized in these different festivals. And yeah, and because of that, we are excited
and inspired to keep making more. Yes, direct grabe yung hugot sa hilom, and I think I also attest to that healing or paghilom talaga takes your creative side, and hindi it's case to case basis from one person to another, and it's also in the grieving process that we do ang paghilom. Sir Don, sabi mo nga na-conceive ang hilom ngayong pandemic, at hindi lang isa, pumangalawang isa pang pandemic film na ginawa mo with which is The Headhunter's Daughter. Ano yung mga challenges nung binubuo mo ang pelikulang ito? Well, you guys were there actually, so nakita niyo naman at least, yung buong set natin is very few people. Halos wala tayong budget. Tapos, since pandemic siya, sobrang importante sa amin na maging small yung crew. And, we cannot risk anyone's health. We cannot risk anything to happen. Kaya, we kept it low budget. We kept it with very minimal hands. Which is, in the end of the day, naging siyang, I guess, challenge. Kasi, yun nga, typically sa mga film set is mas maraming tao, mas maraming nagtatrabaho para makamit yung vision. Pero for this one, tayo-tayo lang yun, no? And because of that, medyo naging strength din siya kasi naging creative limiter siya. So we were pushed to make more challenging choices while on set. And, mas na-push talaga yung limits natin creatively, I guess, to, make more interesting shots. Or at least to push, like even the time limit that we have, So lahat ng makikita natin sa film na ito is dahil sa challenges na brought about by the pandemic and, the fact that we're trying to be safe on set. Grabe, Sir Don, tama nga. We were there and we've seen how this small group was able to make a masterpiece out of it. Sir Don, do you think na in filmmaking, it is more convenient to work in a small group rather in a small group? And after the pandemic, will you be pushing through in working with small members of your group? Or would you be magiging full blast ba ang konsepto ng iyong film? Well, eventually, di ba, we have to make that transition because the more, the longer the film is, di ba, of course, mas maraming taong kailangan gawin. Pero, mas maraming taong kailangan meron sa set natin para makamit yung larger vision. Pero, for me, actually, personally, mas may connection ako with a smaller crew. Kasi, with a smaller crew, mas tight-knit tayo and mas personable tayo sa set. And then, mas madaling kumausap. Lahat ng mga tao sa crew is kakilala ko and mas madaling i-approach, 'di ba? And as opposed to a bigger film kasi mas, 'di ba, maraming nagtatrabaho and we can't really like one by one, have connection with anyone. Pero kita niyo naman when we were on set, 'di ba, mas relaxed and mas tight-knit and mas madaling makapag-isip actually on set and wala masyado yung chaos na of course typically na may isip mo pag nasa film set ka. Pero what we had on set, I think that made me feel comfortable. And siguro, even if we push forward tayo sa mga feature films, siguro is, we'll keep it short then. Let's see how it goes kung kaya. Yes, Direk Don. Ato, Ram, nakita natin yung way na ginawa natin, lalo na sa behind the scenes at yung pakikitungo ng ating mga iba't ibang grupo. Nakita natin yung passion din, yung fire, lalo na kapag nakipagkwentuhan kasi iba't ibang mga member at staff ng grupo ng iyong ginawang pelikula. At ano naman experience mo sa behind the scenes ng mga katrabaho mo sa mga, syempre, mga nakasanayan mong katrabaho ay iba't ibang mga lahi din dyan sa school, film school mo dyan sa Chicago, tama ba, Direk Don? Oh, tama po. Yes, at lalo na, And, paano naman ang way nyo dito sa mga Pilipino naman na makakasama? Well, of course, syempre lumaki ako sa Pilipinas. Of course, lumaki talaga ako sa Trinidad. And, para sa akin, to direct sa sarili kong lengguwahe is sobrang freeing. And mas madali siyang, actually makipag-connect sa mga actors, sa mga performer natin, sa lahat ng crew. Of course may level of relaxation na meron sa atin pag 'di ba, pag mother tongue yung ating gamit. And lahat ng nakasali dito sa film is sobrang talentado, si Sir Leo, si Amin, Hannah, everyone else in the crew, kayong dalawa,
sobrang nakakataba ng puso na nandun kayo sa set natin at, nagawa natin gawin tong film na to. Para sa akin is nakaka-encourage din siya to keep going. At saka nakaka-excite to just, like push through the set, push through the time limit, di ba? At tapusin natin tong inumpisahan natin. Yes, Sir Don. We attest to that. There was humility and there was humbleness working with you, Sir Don. And honestly, kami ni Paul talaga, tumaas yung balahibo namin kanina when you were talking about people that you are working with. Di ba, Kabsat? Yes, congratulations again dahil nakapasok ang pelikula na yan sa Sundance Film Festival. Ikwento naman yung unang reaction mo nung nabasa mo unang-una pagkakataon nitong good news na to. Actually, well, nasa New York ako nung kasi binibisita ko yung kapatid ko na doon nag-aaral. And kasama ko si Hannah, which is our producer, who you met on set actually. Tapos, bigla na lang siyang tumili. And hindi ko sure kung excited siya or may emergency, pero tanong ko, ano nangyari? What's going on? What's going on? Tapos, pinakita niyang email sa akin na nakuha namin yung acceptance. And then at that point, parang hindi pa rin makapaniwala. Yes. What is this? Ano to? Ano to? And then, totoo ba? And then siya rin hindi makapaniwala, pero that's it. And we got the good news. And sa panahon na yun is grabe, parang kinakabahan pa talaga kami and we weren't even sure how to feel about it kasi sobrang laking festival talaga niya. And alam niyo naman, di ba, yung proseso natin, very low budget, tas tayo lang and nakarating sa ganitong klaseng festival. Grabe, nakakataba ng puso and humbling talaga. Once more, Direct Don, congratulations from the bottom of our heart and hypothalamus. We are happy that we won this award, and being part of it is really something that gives us so much happiness at nakakawaw talaga. Direct Don, ang tanong ko naman is that for our youth viewers naman, how would you encourage them to venture this kind or watch this kind of film, which is kasi hindi masyadong popular dito sa Pilipinas ang indie film. So how do you encourage them to watch this? And in our aspiring filmmakers, ano namang advice mo if they wanted to also create their own indie films? Oh wow. Okay. So basically, I mean, nakikita ko siya recently sa ating kabataan na sobrang dami na ngayon na nahihilig din sa indie films. Siguro galing din yun sa pagkahilig natin sa storytelling culturally, di ba? Tayong mga Pilipino, mahilig tayo sa mga kwento. And naturally, nandyan yan eh. Andyan yung hugot na, okay, gusto nating manood ng mga pelikula, kahit indie man o hindi. And lately, I'm seeing that energy. So, maraming kabataan talagang naturally na inclined to watch films like this. So, ngayon is may sudden shift na rin culturally na parang, okay, marami na rin yung nahihilig sa indie films, and more particularly short films tulad ng ginawa natin. And marami na rin yung nahihilig na gumawa nito. So, para sa akin, if I were to give any advice is just go out and do it. Basically, kung may camera kayo kahit sa cellphone man lang or sa laptop man, kahit ano. Kasi, if you just go out and do it, then you'll get the practice and you know what to do next. And even if you did something wrong, you'll learn from it for the next one and for the next one and for the next one. So basically, subukan nyo lang talaga kahit hindi nyo pa alam, di ba? And of course, just watch as many movies as you want. Depende yan sa style ng mga pelikula na gusto nyo. Kung indie man yan or mga superhero films or action or drama o kahit ano man. Kung ganyan yung hilig nyo, panoorin at matuto kayo sa mga director na pinapanood nyo, sa mga actors, sa mga performers, sa mga cinematographers, kung mahilig kayo sa pag-analyze ng mga kulay tsaka kung paano iniilawan yung mga eksena. Grabe, maraming matututunan sa pelikula. At, culturally, mahilig tayo sa mga kwento. And naturally, maraming mga Pilipino na gusto magkwento. And filmmaking is just one of the many ways to tell stories. So, kayang-kaya, practice lang. Yan, Direct Don. Indeed, talagang patuloy pa rin yung learnings. Tama ba? Ashikay ang galing yung mga ganitong bagay, marami kang natututunan. Lalo na ako as pasimula din, na filmmaker din, at nag-start din sa mapaggawa ng pelikula. Nakaka-amaze at nakaka-proud na may makasama at makamit na tulad nyo, Direct Don. Ako naman, curious ako. At as a director, Direct Don,
what makes your storytelling special? Ano yung meron kapag sinabing pelikula galing kay Direk Don? Well, basically, I'm sure you know this too, Sir yes. Paul, kasi director ka rin. And, Mhm. you know, yung, in our own perspective, special siya kasi honest tayo sa kwento natin. Kung ito ay galing sa sarili nating experience or kung ito ay atmosphere or feeling na naramdaman natin na feeling natin is unique sa atin, tapos kunento natin, that's it. And it, you know, it doesn't have to have deeper meaning, hindi niya kailangan maging malalim, you know. Kung sobrang, you know, kung nararamdaman mo talaga siya. And this applies to not just filmmaking, even kahit sinong artist man lang, kung kahit musikero ka o pintor ka, di ba, kung may something kang unique na nararamdaman sa sarili mong experience, at sa perspective mo, kung paano nag-change siya, kung paano ka lumaki sa mundo. Maging honest ka lang sa sarili mo, and I think that makes your film special. Yes, tama yun, Direk Don. Ang pelikula, it's a platform, a reflection of yung ano nangyayari sa realidad. At ako, talagang yung tinatamaan talaga natin, yung mga, nasabi nga natin, yung mga relevant issues na nangyayari tulad ng illegal drugs or, syempre, andyan din yung ating mga poverty at iba pa. Di ba, Shekinah? Yun nga, Paul Brian. The thing, yun kasi, Direk Don, nakita ko in the films is that if I may say this, we're criticizing and nilalabas natin ang social issues na hindi naman dapat pinag-uusapan. And another from that, Direct Don, is in your films, both Hilom and The Headhunter's Daughter, it's also culture-based. How is it important that we infuse this kind of scenarios and issues in our filmmaking that, you know, why is it very important in making so? I guess, para sa akin, as a storyteller, is importante sa akin na ipakita yung kultura ko. I'm half Ifugao and half Bisaya. And to me, the past 2 short films I made is a reflection of both cultures in a way. So, para sa akin, importante na i-highlight yung identity kasi dahil dun is yung nagpapakatotoo ako sa ginagawa ko. And, you know, and dahil dun is pag, you know, once na inisip mo na yung kultura at kung paano ito nag-change throughout time, siguro, you know, pre-colonial times bago pa nagkaroon ng pagsakop ng Espanya o mga Amerikano, is nakikita natin kung paano talagang nag-last long ang mga gantong kultura. And dahil doon is mas mapapaisip ka ng mga issues kung, you know, bakit nagkaroon ng ganitong reaction culturally, bakit may ganitong klaseng kultura, bakit tayo nahilig sa mga certain things sa ating kultura, di ba? And yun, everything is a reflection of the world changing. And para sa akin is ito ay sobrang importante kahit, you know, na may mapag-usapan tayong mga sensitive topics or may mapag-usapan tayong mga social issues, is parte lahat yan ng mundo. And hindi mo kailangan pumanig sa isang bagay, hindi, or, you know, para sa akin, it's if you're reflecting the world as it is from your own perspective, yun ang pinaka-importante. Yes, tama naman yon. Ang pelikula ay platform para ibigay yung kwento ng mga hindi napapakinggan at yung mga kailangan mapakinggan. At bahala na ang manonood kung ano ang kanyang matututunan at ano yung papanigan niya. Yes, there should be a myopic, keen eyes that our viewers are looking into when they're watching any film. Sir Don, excited kami. Are there any upcoming activities and sa mga ka-rangers natin na interesadong panoodin ang Headhunter's Daughter? Paano? Pwede ba naming panoorin at i-share ito sa ating mga ka-rangers? Hi, so basically is, you know, meron tayong world premiere which is sa Sundance Film Festival, the 2022 edition. Dun po siya mapapanood. It's happening live in person, and pero hindi siya pwede mapanood online, sadly. Pero soon enough, you know, pag nagkaroon, luckily meron tayong Philippine premiere, then mapapanood siya. And someday it will be released online pagkatapos ng ating mga premieres all around the world, if ever, God willing.
Yes, thank you very much, Direk Don. At excited na kami sa iba pang mga gagawin mo pang obra maestra at patuloy sa pagbibida ng passion sa pagpipelikula. Yung sining na ito, naging platform para maibigay, ma-express yung mga kaganapan dito sa ating society. Di ba, Shakaina? Yes, thank you so much, Direk, for your inspiration. And lastly, sino naman pala yung gusto nating pasalamatan? Maraming salamat, of course, sa inyo sa pagpapaunlak sa akin in this interview and for being a part of the film. At sa lahat ng mga naging parte ng pelikula, Sir Leo Estuesta, Amin Achaur, Sir Bonnie Martin, Pablo Quintos, Cathy Manuel, lahat po ng mga nandito sa ating pelikula, maraming salamat po. At sa aking nanay, Emma Eblahan, thank you and for all the support sa aking mga kapatid. Ewan kung nanonood sila, pero maraming salamat. Yun, and thank you very much at have a great day at padayon sa sining ng pagpipelikula, Direk Don. Thank you. Maraming salamat. Yun, talagang ibinida natin ngayong Wow Tuesday, talagang literal na mapapawaw ka dahil sa mga ganitong passionate na mga direktor, lalo na sa sining ng ganitong pagpipelikula. Yun nga, partner. And the thing is that bumabalik tayo sa core natin, Yes. di ba? Even though there is modernization, we're going backwards on our beliefs and Yes. in our value. Yun kasi talaga yung pinaka-core mo. And ang nakakatuwa doon is that ang yung nakita mo, yung nakatrabaho mo yung ganitong tao, na-share niya yung values mo sa'yo, that really makes it a wow moment for me and for us as well. Yun, kaya't mamaya pag-uusapan naman natin mga kaganapan, mga Ronda News sa ating morning balita. At mamaya sa guest na lakayan, ang mga fanatic ng Volkswagen. Talagang ma-excite kayo. Sobra, partner, na wow talaga kayo mga Car-Rangers. Again, do not change that station that you're watching in channel 11, 13, or 44 man yan. Tutok lang dito sa tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of our hearts. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakan at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures.
Visit us at San Luis Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang morning balitaktakan, pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita. Ngayong umaga itong morning balita. Higit 55 pamilyang Dagupenyo nagsipagtapos sa 4-piece. Narito ang balita. Matapos ang 10 taon, nasa 58 pamilyang Dagupenyo nagsipagtapos sa 4-piece o Pantawid Pamilyang Program ng Department of Social Welfare and Development Office. Nagsimula maging benepisaryo ang pamilya sa 4-piece noong 2011. Ayon sa kinatawan ng DSWD Regional Office na si Rosalyn Descalar, ang kanilang pagtatapos ay simbolo ng umunlad ng kanilang pamumuhay magmula nang maging parte sila ng 4-piece. Sa tala ng DSWD, nasa 4,000 pamilyang Dagupenyo ang kabilang sa 4-piece sa kasalukuyan. Yan ang report rito. 26 na benepisaryo ng pamilya naman ng balik program. Narito umarangkada sa Abra. Narito ang detalye. Sumakatotal, 1,081,800 ang nabigyan ng Transitory Family Support Package sa 26 na pamilya ng benepisaryo ng probinsya ng Abra sa ilalim ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program o BP2P. Base assessment ng social workers ay iba-ibang natanggap ng halaga ng bawat pamilya na magsisilbing tulong para sa kanilang pag-uwi sa kanilang lokalidad. Inahatid ng kawani ng DSW Field Officer Car na pinamunuhan ng Director Arnel Garcia ang nasabing tulong. Tuloy-tuloy pa rin ang sinasagong assessment sa pamilyang nais bumalik sa permanente sa kanilang probinsya mula sa lungsod ng Maynila at iba pang highland saturated urbanized areas sa Pilipinas. Yan ang report. Mga street sweepers nakatanggap ng hygiene kit at booty hats bilang maagang pamasko. Narito ang kwentong ibibida ngayong araw na to. Binigyan ng hygiene kits, booty hats at merienda
85 na empleyado ng Waste Management Division, ang mga street sweeper at garbage truck drivers ang nakatanggap ng mga ito. Ang bawat hygiene kit ay may lamang hand sanitizer, sabon at face towel. Nagpasalamat din si CMO Chief of Staff Attorney Mike Datario at WMD Chief Bernard Camison sa maagang pamasko. Yan ang report. Para sa makaragdagang balita, bisitahin ang aming website na orangeluzon.com. At tumutok sa Luzon Headlines. Ako si Shakaina Kudaw. Ako si Paul Baldoza at ito ang Morning Balita. Hear the music of our hearts. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment.
Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhawa ay garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Wow! Tuesday! Kanina nga na wow talaga tayo sa ating ibida na yan na kung saan nakita natin yung passionate filmmaker at yung mga kaganapan na ginawa niya to inspire people at maging platform ang pelikula to express yung mga nangyayari sa ating society. Exactly. And syempre, mainit na mainit at very timely stories naman sa Morning Balita at mapapawaw ka sa ating mga ka-RNgers dyan sa Dagupan. Maraming salamat sa ating mga advocacies ng WMD, CMO at ating General Lim, partner, is that thank you so much for making sure that our car-rangers are taken care of kahit na sa gitna pa rin ng pandemya. Yan, at ngayong i-guest talaga yan, pag-uusapan naman natin ang ating favorite at talagang tumatatak na sasakyan na Volkswagen. Talagang ikaw ba, Shikay, nakapag unang kita tong sasakyan, ano yung unang mafe-feel mo at talagang ma-amaze ako, ha? Oo, sobrang melancholic. Parang siya talaga, it signifies talaga nung bata kasi ako sa La Trinidad. Nakita ko yun, ang ganda-ganda nung isang parking space na puro Volkswagen. Kaya it was really something na nostalgic feeling when I see one. Ikaw ba, Kapsat, meron bang ibang kwento ang Volkswagen sa'yo? Yes, para sa akin talagang it's a glimpse of hope na kung saan may malaking parte siya sa akin sa buhay ko na kung saan it gives you inspiration. At yung kwento na yan, sa susunod natin pag-usapan. Kaya nga, and we are humbled and we are happy to be with the president of Volkswagen Baguio here in Baguio City, of course. We have with us Sir Roel Alexis Cababat. Good morning! Good morning. Ayun, good morning Sir Roel. Bumati naman tayo sa ating mga ka-rangers, sa mga manunood na nanonood ngayong Wow Tuesday. First, I would like to greet the televiewers of Morning Balitaktakan, Regional News Group, Luzon. Naimbag nga aldaw tayo ang amin kailyan. And of course, Ma'am si Kikay. Tamang-tama po yung pangalan na Kikay. Alam po yung Volkswagen ko.
She is Kikay. And of course, Papa P. Paul Baldosa, maraming salamat. On behalf of the Volkswagen Club of the Philippines and Baguio Volkswagen Chapter, thank you very much for your invitation. Certainly, Sir Roel. Naimbag nga agsapan. Thank you so much for extending your time with us. Sir Roel, pag-usapan na natin, or Sir Alexis, ano bang mas comfortable kayo? Sir Alexis, Sir pag-usapan Alexis, naman natin, paano at kailan nga ba nagsimula ang community ng Baguio Volkswagen? Okay, so una po muna, bibigyan po ng short history. Alam po natin na ang Volkswagen, nagsimula po siya sa Germany during the Nazi regime. That was 1937. It was Adolf Hitler commissioned Ferdinand Porsche, kaya magkapatid yung Volkswagen at yung Porsche. And then, every month of June, sinicelebrate namin yung World Volkswagen Day. And then, na-establish naman siya in the Philippines. That was 1985. Kaya we have already, this December sana, kung wala sanang pandemic, we're going to celebrate yung 36th anniversary ng Volkswagen Club of the Philippines. Dito naman po sa Baguio City, nagsimula po siya June 12, 1998. Kaya napaka-significant din ng date na yon at hindi makakalimutan kasi yan din po yung celebration ng Philippine Independence Day. So ngayon po, 23 years in existence na po ang Baguio Volkswagen Chapter, and by the year 2023, magsi-celebrate na po kami ng our 25th anniversary. Sir Ruel, happy anniversary talaga, advance na yan, at talagang ang daming kaganapan. Ito, ang grupo nyo, ano po yung mission at yung advocacy niya, itong grupo ninyo dito sa Baguio City, at ano pa yung mga natulungan na ninyo? So unang-una, lagi namin sinasabi sa mga Volkswagen enthusiasts that they should join the club for camaraderie at the same time brotherhood. So matutulungan po namin sila just in case they are in need of parts for the restoration of their Volkswagen. And then kung sakali man na tumirik sila dyan sa daan, we can help them. Itong Volkswagen Club, hindi lang kami sumasali sa mga car shows to showcase our Volkswagen. Hindi lang kami sumasali sa mga car race para ipakita na mabilis din yung mga Volkswagen. Ang main purpose po nito, yung mga goals namin, first, dapat family-centered. Kaya po, kung may mga gatherings po kami, lagi po namin sinasami yung mga family members namin. And at the same time, dapat meron kaming outreach programs or community services. Bibigyan ko lang po kayo ng mga konting mga nagawa na po natin, like Pendong para kay Sindong, that was a typhoon before. Yung naman pong September 2018, we have nung typhoon Ompong. Nagbigay rin po tayo ng mga donations like hygiene kits, blankets, foods and water, and other donations dun po sa Boa Itogon Evacuation Center. So tumutulong po tayo sa mga ng mga typhoons. Pwede rin po kami maging partners or partner po ng Red Cross and other organization. Yung pinaka-latest po na nagawa namin, we have Alay sa Pasto para sa Bethesda Children's Home. Nagbigay po kami ng mga gift para po sa mga bata doon po sa tubig. And other programs that we have. And of course, we always support the programs and events of Baguio City. Kagaya po nung nag-motorcade po kami, kasama yung mga dignitaries, when the UNESCO what we call this one, declared Baguio City as a city in the field of crafts and art. And then, nung nagkaroon po ng Montañosa Film Festival, a drive-in cinema, invited po kami
kami po yung mga nasa harapan ng widescreen that was in Luacan Airport. And ito po, nagkaroon po ng resolution number 231 series of 2016 declaring December 5 to 11 as Baguio Volkswagen Week. Kaya po nagkaroon po tayo ng Grand Box Canyao. The first Grand Box Canyao was held in Lake Drive and Melvin Jones of Burnham Park. That was December 2016. Yan yung pinakauna pong Grand Box Canyao. So, na-showcase po doon. Paano naman naiiba yung sinabi namin, paano maiiba yung Volkswagen show sa ibang chapters. So, kaya po tinawag namin Grand Box Canyao kasi nagkaroon po ng Canyao doon sa Melvin Jones. So, at the same time, every December 1, kung meron po sana, kung hindi po sana pandemic, at meron po tayong Christmas opening in Baguio and the lighting of the giant Christmas tree, na kami po yung nagdi-display po ng Volkswagen along Session Road. And because of the pandemic, binibigyan po kami ng isang Sunday of December to display or showcase our iconic Volkswagen. As an additional attraction for the Sunday market encounter. Yan po lang po yung mga few programs and outreach program na nagawa po ng Baguio Volkswagen chapter. Right. Mapapa-wow ka talaga, Sir Alexis, because of this advocacies and program, not just limited in our own community, but rather reaching it farther to other communities as well. Sir Alexis, ang tanong ko is that, paano kayo humugot ng inspirasyon or what inspired you to do this? Kasi parang ang notion natin, if we are an auto or car community, parang ang lagi lang nakatatak sa isip ng iba or stereotype na sinasabi or the stigma is that, puro lang naman yan sa sasakyan, puro lang naman yan sa ganito. So, bakit? Paano kayo na-inspire to create this kind of programs and advocacies? Tulad ka lang sabi ko kanina, hindi lang naman sa mga car shows dapat and car race ang ginagawa ng mga auto groups. So dapat matuto rin tayong tumulong sa mga community. So kagaya po ng ginagawa pa rin namin, like the tree planting that we have to avoid pollution and to maintain the beauty of Baguio City or the Cordillera as the whole. Right, tama nga, Sir Alexis. Ang tanong ko naman, aside from the community that we're helping, naman balik tayo sa Volkswagen. Sir Alexis, why do you think that Volkswagen is really a car that someone or a family is a must-have? So lagi namin sinasabi pag nagbiyahe kami, so we always bring with us spare parts like accelerator cable, clutch cable, ignition coil. Yun ang lagi kasing nasisira pag nagbiyahe kami. At the same time, kung medyo malayo yung background namin, we call that background, nagdadala kami ng mga mekaniko. Kasi hindi natin alam na kahit na well-maintained yung Volkswagen namin, meron pa rin papagya. So, Baguio City is very lucky. Kasi, nandito yung mga galing na mekaniko. Kasi po, meron po tayong Volkswagen Casa Tabanda nung araw dito sa La Trinidad. Yung nga na-mention mo kanina, na nandito yung maraming nakaparadang Volkswagen sa La Trinidad nung araw. Where the Save More is located now. Yan po yung dating Casa Tabanda. At the same time, nagdadala po kami ng mga pamaypay. Kasi po wala pong naka-install na aircon sa mga Volkswagen namin. So pag nabiyabiyahe kami, medyo mainit. So kailangan talaga ng mahabang pasensya sa Volkswagen. Yes, sir. Well, eto na alam naman natin na humaharap na tayo sa modernization. Ano yung kahalagaan o importansya na patuloy pa rin tayong nagbabalik tanaw sa mga ganitong sasakyan at nurturing sa ganitong kultura dahil naging bahagi, may malaking bahagi ng ganitong sasakyan dito sa syudad ng Baguio. Opo, kahit na meron tayong mga modern lifestyle, meron mga modern cars na lumabas, iba pa rin kasi yung fulfillment pag meron tayong Volkswagen.
At saka yung mga Volkswagen po namin, pag tinatanong natin yung mga Volkswagen members, usually yung mga Volkswagen nila, namanan nila from their parents. So ganun din ang gagawin namin siguro na pagdating ng panahon, ipapamana rin namin yung mga Volkswagen namin for our daughters and children, sons and children. Right. Sabi ko Kung nga hindi pa, pati mga apo pa siguro namin, baka sila pa rin ang magmamahal ng mga Volkswagen. Exactly. There is always a reason for us to relive this kind of culture, hindi lang sa paggamit ng ibang materials, but rather car. Ako, kung tatanungin ako, gusto ko din pamanahan ng Volkswagen. Bakit hindi, di ba, partner? And also, Sir Alexis, any upcoming activities that our car engineers can be part of? And imbitahin natin sila every Sunday ba that we promote at pinapakita, we parade those awesome and wow Volkswagen. Tulad na nabanggit ko kanina, because of the outreach programs, pwede po, you can approach us kung mayroong may tutulong ang Volkswagen Club para sa community natin. Not only in Baguio City, but the entire Philippines, o kaya naman dito sa Cordillera. You can invite us, you can approach us kung mayroong kaming maitutulong para sa inyo. Hindi po every Sunday yung sa may Session Road, once only. Isang Sunday lang po every December. Yes, thank you very much, Sir Ruel, sa ganitong talakayan na pag-usapan natin. At nawalang stereotyping ng mga ganitong auto community na akala nilang lahat, puro car show lang or mga ganitong auto parts ang pinag-uusapan. Pero ngayon, umarangkada tayo sa pagtulong sa ating bayan. Ang galing, no? Malapit sa puso ko ang community at maraming salamat, Sir Ruel, at sa inyong grupo sa ganitong advokasya. Maraming salamat din po. Yes, talagang guest talaga yan. Sulit na sulit tayo sa Wow Tuesday, di ba, Shakaina? Wow na wow talaga yung mga guest natin at ibida na yan for letting us know that there is always a way for us to discuss social, pressing issues natin in their different kind of advocacy with direct, di ba, pinakita niya that indie films are our way to look into things in a myopic eyes. And yung kay Sir Ruel and their community, that we remove the stigma of, this, porket auto car lang sila, porket ganito lang, we've removed that stigma that they are extending so much help to our community. And aside from that, nire-relieve pa rin natin yung culture and tradition that we have in our own society. Yes, para sa akin naman, for both ibida na yan with our Direct Don at guest talakayan with Sir Ruel, isa lang they open something. Sir Don opens us new platform to express yung reality at naging boses ito ng mga bagay na hindi na pag-uusapan. At naging instrumento ito para mapakinggan. While Sir Ruel, talagang they open new area or kakayahan or kahulugan ng ganitong mga community para magbigay at magbukas ng mga advocacy to help our community. Naman, partner. And syempre, mga car engineers natin, I know that you were inspired, kaya bati-bati naman tayo sa mga nanonood sa atin. To all people, to all our car engineers that are celebrating their birthday, happy birthday. Pero special shout out to Mark, happy birthday. Lakay kan, bumakat tayon and lumakay tayon. So, have a blast. And syempre, to our car engineers outside the Philippines, UAE, South Korea, Taiwan, Canada, and Vancouver specifically. Thank you so much for watching us in. And sa mga car engineers natin dyan sa Mountain Province, sa Sagada, we also have viewers from Mount Pulag, maraming salamat sa suporta ng ating mga suppliers dyan. Our homestays, our drivers, our tour guides, local guide, maraming salamat sa pagtutok. And syempre, Winter Gayaw, thank you so much for tuning in. Yes, good morning. Thank you so much for your support. We also have Joshua from Caloocan City, napakabagong viewer, maraming salamat. And also, we also have Sir Carlo Digo from Cavite, maraming salamat. Kabsat! Yes, ito arangado din nating HK Girls, our super friends. Irene, Min, at Weng, at Brenda. Hello sa inyo lahat. Kay Merly Agbayani season din ng Hong Kong Rangers at ang ating hindi papahulang ang Pangasinan Ranger,
Masantos, Yakabusan, si Kayon Amin. Ayan, kay Lola Lourdes, Lolo Goding, Delia Tulyok. Cavite naman, kay Maril Tulyok. At watching daw ngayon from Solano, Nueva Vizcaya, Jeremy Duque. Hello, good morning. Good morning also. Syempre, Bok, good morning also. Yes. Oo nga, sana all amoy na ang simoy ng Pasko at amoy na rin natin ang pagmamahal from each other. So again, it's the season of love, season of Thanksgiving. Yes, oo naman. At ramdam na natin ngayong Kapaskuhan at ang mga kasiyahan at ligaya dahil sa mga mag-Christmas party dyan, enjoy nyo lang yan at patuloy pa rin tayo. Sabi nga nila, bunutan na. Ano mga regalo at ang mga regalong ibibigay ninyo, i-comment nyo lang dyan. At to support us naman, you can send your stars naman. Makita nyo dyan sa FB Live natin kung paano nyo tayo magbigay ng iparamdam ang season of giving para sa amin. Sending stars na po tayo dyan, mga Rangers. At ito, patuloy pa rin tayo nagpapawaw dahil kasama pa rin natin ang ating malalakas na sponsors, NJCP Musor, TJ Home Builders Baguio Country Club, Lemony Hotel, at ang ating napakasarap na Sangyup Pocha at Studio Coffee. At isama pa ang ating healthiest cafe sa siyudad ng Baguio, ang Loves Cafe. Naman, syempre, kasama din natin ang Baguio Country Club dyan, di ba? Mga Rangers and Amyanan Balita ngayon. Wala nang sa Pau. Wala na si Pau. Yes. Wala na. Ano ba yun? Kati Alice, Fines Estate Giving Corporation. Sorry na po. And of course, ang simoy ng Manox. Naamoy na natin ng may manok. Yes, thank you very much ating mga ka-Rangers. Wow, talagang next year ay ilang araw na lang magbabagong taon na din. At maraming salamat sa ilang buwan. Talagang ilang episodes tayo? Higit 1,000 episodes. 300 plus. Yes, 1,300 plus episodes tayo nagkakasama mga ka-Rangers. Ang tambalang sipaw ay patuloy na nakaukit na sa inyong mga puso. Gusto ko yun. Parang maala. Ay, wow, nag-drop na mo kaya. And thank you mga ka-Rangers. Again, hindi namin tatapusin itong araw na to. Hindi namin tatapusin ang week na to without, syempre, giving you unbiased, inspiring stories palagi. Yes, at ito, at ating quote of the day ngayong Tuesday morning. Sabi ni Michael Hyatt, Shikaina? Most of us have experienced wow moments. We just haven't taken time to think deeply about them. I attest to that, partner, no? Meron talaga tayong wow moments and we just have to feel it, savor the moment because not a wow moment can be relived twice. Yes, at talagang cherish the moment, carpe diem. Tama nga nila, talagang seize the moment, lahat mga nangyayari dahil may mga meaning ito at magpapawaw sa iyong buhay. Yes, gusto ko yung cherish parang may nag-play na kanta sa utak ko nung narinig ko. Anyways, mga ka-Rangers, isang araw na Tuesday. Wow talaga. Wow Tuesday sa mga ka-Rangers natin dyan. Watching us all over. Thank you for sending us good vibes and radiating the goodness that we have. To all of you, maraming salamat. Syempre, kakulitan at kakikaya nyo. Shakika! Yes, kita-kits pa rin tayo sa iba't ibang platform ng ating channel at Channel 11, Channel 13, Channel 44. At kita-kits pa rin. Ako pa rin si Papa P ang magpapatuloy sa inyo Arangkada Stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Naman, syempre mga ka-Rangers, ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.